Hey guys! Wait lang! Hey guys, welcome back to my channel. Sobrang excited ako para sa video na to kasi alam nyo na, nakita nyo na sa title, unboxing and haul ng school supply. So, majority of them I bought from SHOPEE, so I'm going to link them down below para if ever man nagustuhan nyo, pwede rin kayo bumili para sa sarili nyo. So, let's get started guys. Meron akong gunting dito and nandito yung mga parcel ko. Dito sila lahat sa baba. So excited. Anyways, let's start with this one. This is the bag that I'm going to use. I bought it from SM Department Store. Ito lang yung hindi ko binili sa SHOPEE kasi nag-alangan akong bumili sa SHOPEE kasi parang naisip ko, what if, parang gusto ko kasi makita muna in person para, wala lang. Parang lang, at least nakita ko man lang in person bago ko bilhin. So this is from U-Trend. Premium quality, active style, established. So this is the bag from U-Trend. Chining! So ayan guys, ang ganda niya, perfect size. It's not that big, it's also not that small, and I prefer yung bag ko this school year or for the next 4 years of my life sa college. Guys, college na nga pala ako. Sabi ko na ba? Hindi pa. I'm studying Bachelor of Arts major in Communication, and then I'll take advertising track I'll take advertising track pagdating ko ng 3rd year. So, ayan. I'm so excited. Okay, our next thing is this one. Binuksan ko na to kasi akala ko, sabi ko, ang laki! Ang laki naman ng notebook ko. Hindi to magkakasya sa bag ko. Pero nung binuksan ko siya, cardboard lang pala. So, ayan. Buksan na natin. So, these are my binders. So, I have 2 B5 binders na binili ko. I realized na mas okay yung binder kasi kapag naubusan ka, pwede mo siyang dagdagan sa loob. Basically, refillable siya. So, yun yung nagustuhan ko sa kanya. So cute! And very minimalist din siya. I like it. Our next thing is, siguro ito na lang. Ano to? I don't know what this is, so buksan natin. Kaya nga siya unboxing. Excited ako. Parang Pasko. Grabe guys. Pinigilan ko ang sarili ko na hindi buksan yung mga tong mga parcel na to. Okay. Hindi siya school supply, but this is for my painting. I bought 4 canvas. Bumili ako ng 4 na canvas from Hoka ba yun? Hoka. So, lagay lang natin siya dito. Next is this one. I don't know kung ano to, but let's open it. So, bumili ako ng ganito guys. Pang kikay kit or pang emergency kit. Lagayan ng mga, alam mo na, feminine products. Hindi mo na masasabi, di ba? Lagayan ng mga feminine products, perfumes, lipstick, ganun, alcohol. So, ayan. I bought this one for that. It's very spacious naman. Malaking lagayan sa loob. And may mga pockets din siya. So, marami ka din malalagay. Next is, alongside, kasama sa package na yun is this one. And I don't know kung ano to. Ano itong binili ko na kailangan niya ng sobrang bubble wrap. Ang kapal ng bubble wrap. Tapos, ito lang yung product. Ganito lang. Ang underwhelming. Lagayan ng alcohol. Ang laki naman ito. So, ganito yung binili kong lagayan ng alcohol para isasabit mo na lang sa bag mo. Ganun. Or sa belt ng pants mo or what. Very easy access alcohol. So, next thing is this one. Ano to? Ang liit. What are you? I'm looking forward to this one. So, these are... Wait, papakita ko na sa inyo para alam niyo. Super excited ako dito. As in, nung nakita ko to sa SHOPEE, I was like, I need that. Kailangan ko talaga siya.
So, suklay siya na may salamin. Ayun, tingnan nyo. Kita nyo ba yung camera? Malinaw yung salamin niya. Hindi siya yung parang, di ba may mga salamin na parang blurred or like distorted yung mukha mo. Pero ito hindi. It's very cute. I like it. Pwede na siyang suklay. Suklay siya and ano na rin, mirror. So, isang ganto na ano tawag? Bear? Bear ba to or dog? Tapos isang flower. Yan. Ang cute, diba? Kaya ko rin sila binili kasi ang cute niya. Our next thing is this one. Dapat ba nakikita niyo yung lagay? I mean, yung package kapag nag-unboxing. Sorry ha. Ooh! Ito pala yung mga tissue. So, ayan. Bumili ako ng mga mini tissue, guys. Mura lang nito, promise. Ang dami kong biniling baby wipes. Ang dami ko palang biniling wipes. Hello! 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, sa isang ganito, 10 pieces na yung nasa loob niya. And very, very cheap lang din to, guys. Trust me, kilala niyo ako, hindi ako bibili ng mamahaling ganito. Hindi ako bibili ng mamahaling ganito kasi na-trauma na ako dati. Gumastos ako ng 600 sa tissue, pinagalitan ako. Next, last but not the least ata, I think. Ay, hindi, may isa pa. Okay, ito. So, binili ko to, guys, kasi akala ko, ang liit niya! Akala ko mga ganito, kung nasan yung finger ko, ito. Siguro akala ko mga gantong size. Ang liit niya, sobra. Bumili rin ako na to, guys. Pang perfume siya. Mini perfume. So, lalagyan mo to ng, eto, ayan. So, lalagyan mo siya ng perfume. So, ayan. I-roll mo lang siya ganon. Roll mo siya ganon and then you can spray your perfume na. So, I bought this one kasi syempre, una sa lahat, ang cute niya na naman. So, how do you remove it? Ito ba? Ah! Hilain mo lang pala to. Okay. Next, last but not the least. Alam ko na kung ano to. Kasi alam ko kung ano yung wala pa akong na-unbox. Ang ating stationery. I'm so excited! Paano pag bumili ka ng stationery, mahal, like, yung mga tig 150 pesos na ballpen, tapos hindi ka naman masipag mag-aral. Joke! Or hindi ka naman masipag magsulat ng notes. Parang sayang ba yun? Alam mo, itong gunting na to, wag na. Wag na maggunting. Huh? Wait! Bakit may binder ako ulit? Ang mahal ng isang binder. Bakit 4 yung binder ko? I only bought 2. Wait guys, titignan ko lang yung Shopee checkout natin. Okay, wait lang. Huh? I mean, I think magagamit ko naman sila, but I think magagamit ko naman siya, but hindi ko alam na 4 yung binili ko. Oh my God, ngayon ko lang na-realize. So kasi nung time na bumili ako sa Shopee, nagkakaubusan ng mga binder notebooks. So I decided, may nakita kong isa na nagbebenta nito. Ito yung pinabilhan ko.
na sheets lang yung binibenta niya. Like yung refill lang. And then, sa isang store may nakita ako na binder. Kasi wala na silang refillable dito. Wala na silang refill, binder na lang. Tapos, ang dami ko lang tinignan na store na parang kung meron silang refill plus binder, wala. And I thought, sa isang to, kasi yung nakalagay, tingnan mo ah. Ang nakalagay, notebook binder, notebook with loose leaf, notebook with. So, kasama na. Kasi, so, feeling ko nasabog ako noon kasi, feeling ko nasabog ako at the same time, nagmandali na akong bilhin. Kasi, ang daming nagkakaubusan. Nagkakaubusan ng mga binder, ng mga refill, gano'n. So, binili ko na siya. Not knowing, or not realizing, na, hindi lang pala siya refill. With binder siya. So now I have 4. Girl, ang mahal ng isang binder ah. 100 plus. Okay, fine, whatever. I think magagamit ko to. Magagamit ko to kasi, ano siya eh. Magagamit ko to kasi refillable naman siya. So, yeah. Siguro naman, bago ako matapos ng 4th year college ko, magagamit ko to. Why not magagamit ko to? Kasi ayoko din nung halimbawa, 2 subjects sa isang notebook. Medyo, hindi ko bet yung ganun. Pero, we'll see. Hindi, magagamit ko to. Kailangan kita gamitin. Magagamit kita. Anyways, ito yung highlighter na binili ko. It's very cute. I like the color palette. And then, last is this. Ano to? Bakit may plastic? Bumili ako ng mga ball pen because I like ball pens. Bumili ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 5 na black pen kasi mahilig ako sa black pens. Kaya binili natin siya. That concludes our back to school haul and unboxing. I hope guys na you have a good school year. Pag-igihan ng pag-aaral. Wow! Ate ba to? Hello? Ate advice? Charot! Yun lang guys. Thank you all so much for watching. And I'll see you in my next video. Bye!